mag-stop yung live ko. Hindi pa ako tapos. So, another live. Baka i-mute ko mamaya kung malakas yung mga sound dito sa paligid ko. So, samahan nyo ako yung nag-o-organize sa aking tindahan. Ayan. Inaano ko. Ayan. Lagay ko muna ito para alisin ko yung upuan, guys. Ayan. Alisin ko muna yung upuan dito, guys. Ayan. Ayan, guys. Hello, good morning. Good morning, good morning. Naglalagay ako ng mga paninda. Ayan, thank you so much, kapatid. Ayan. Oh, may kasi yung isa ay inano ko ito. Tinali ko pa rin, di ba, itong ngayon. Itong mataas, yun ang ilagay ko doon. So, alisin ko yung kasi nag-organize ako dito. So, I need to remove the tali. Okay. Padali lamang, guys. Nalis ko yung tali para ma-remove ko. Bakit kasi nandito ito? I don't know what is this. Itong kahoy na ito. Ayan. Kasi pagka biglang pumunta dito yung upo ko, ay hindi ako makapagtrabaho. Ayan. Okay. Yung pamunas ko ngay. Ayan, guys. So, ilagay ko lang ito. Ilagay ko lang doon. Meron pa lang. Ito ang ilagay ko sa gilid kasi ayan. Okay, guys, okay, ito nakikita nyo. Ito mas maganda dito sa gilid. Tapos ito, ko rin. Ayan. Tapos ito, dito. Ayan. Tabi po sila. Daming trabaho araw-araw, guys. Ayan. Kasi yung basurahan ko, aray ko pa. Mahana ka na muna dyan. So ito, guys, ngayon tatali ko rin ito. Tinatali ko ito para hindi siya ito dito lang. Pinamaalis yun, hindi na magugulan. Kasi dito, mga salt, ilagay ko dito. Itong mga patis, dito rin. So, i-organize ko yung salt. Dito na lang. Rock salt. Ayan. Rock salt. Meron pang salt dito. May dalawa. Ay, tatlo. Ayan. Ay. Ayan, guys. So, yung mga
So itong mga ketchup, ganito na lang guys. Ilagay ko na lang dito. Ito patis. Saka itong mga sweet chili. Ewan ko kung may space dito. Ilagay ko rin yan. So yung tomato sauce, ibibitin ko na lang dyan. Kausapin ko muna yung anak ko. Wait lang po guys. Dosing ang blend. Hello guys. Asan yung pin ulit? This is. Ayan itong ketchup, 12. May naghahanap pa silang mga ketchup na nakasashi. Mas maganda itong ano, kumarap-karap ko na ito. Kasi yung isa. Ayan. So, ang gagawin po natin guys, ilagay na lang natin dito. I will try my best. Pasensya na kayo kasi nakapangbahay lang po ako. Talaga na ano, ito talagang pinangtulog ko. Where is it? Ay, yung munang ano, ito. Lagay ko muna itong tomato sauce dito sa tabi niyan.
isang ayun. Yan. Pangit na ng arrange ko. Ayan, mga tomato sauce po ito. Tomato sauce po ito. Ngayon ito naman, kasi nakabitin na yung suka. Kasi may mga sachet pa ako dito, pero hindi ko, dapat may mailagay ako ng kaya ng patis, gano'n. Saka sweet chili, dapat mayroon din ganito dito. Para makita ng mga anong tao. Tapos may maganda itong mga ganito no guys, o may butas na. Yung iba kasi wala. Ayan. So, done na dito. Hindi ko muna lagyan para makita na lang may patis, may ano, pero nandun yung extra, nandun sa baba. And then, what else? Kasi dito, gusto kong alisin na itong i-move ko ito guys. Kasi dito, bibili ako ng mantika mamaya, dito ko ilagay yung mantika. Kasi nadagdagan na yung mga dilata ko guys. O yan, o. Yan. So, i-move natin. Itong stir fry in ko kasi meron pa akong ano dito guys, kuko mama. Ayan. So ito yung tuyo. May dust na dito sa tindahan ko ulit. Ayan. Yung ketchup. Yung ketchup guys dito muna. Ayan pala ganun. May mga price yung mga paninda ko guys kasi kung minsan nandito yung apo ko, hindi niya alam yung mga price, so mayroon na lahat lahat, pati mga dilata. Ayan. Itong bitchin i-ano ko na lang guys, baka yung ibang dilata dito ko na lang i-ano. Itong bitchin isabit ko na lang. Yan, isabit na lang. Ay, naalis yung ano ko. Ayan. Modern lights na. Ha? Modern lights. Ano pa nagkakahatang nga? The modern lights ka no? Hindi pentil mo bang dapat ito na. Gamit ha. Pintil-pin. Marka mo itambur na. Sige ta ka agab kabila dito tila lako niya nagkapain na nga di pintil-pin ko ni sar ko baka to. Oh, tapos usar ang pupo kami. Ayan guys, ito yung mga bitchin. I-ano ko na lang. Yan, para pag may bibili yun na lang na una. Yan. Sana hindi mabuksan. Ayan guys. Hindi rin nila yung pintil-pin ko kasi. Lalagyan daw ng pangalan ng pamangkin ko yung ano. So ang bitchin ay mamaya nandito
Dito yung, pag ano kasi yung pangit ng ano, arrange mo mama, sabi ng anak ko. Inaayos niya yung mga palindak. Thank you. Saan na tayo guys? Saan na tayo? Okay. So, yung mga Milo, ibaba ko na lang guys. Yan. Nougat ko yan. Milk, mayroon pang dalawang milk pero mayroon kasi naka ano doon oh. Yan. Yung kape, yan ang hindi ko nabili. Mamaya bibili ako ng mantika. Saka yung coffee. Yan. May mga lagayin kasi ako organizer na ano. Ito sutanghon guys. Ilagay ko siya sa baba. Mamaya na ako magpunas. So, ano nilalagay ko dyan? Mga cup noodles. Ito doon. Kasi ito guys, itong itlog, imumog ko doon. Yan. Ay, maano pala. Yan. Dito pa yung posporo, lagay ko dyan sa taas. May star margarine po ako guys, pero nandito kasi minsan mainit. Ano, mag-melt. So, kailangan kong punasan din ito. Oh. So dito, yung iba ganyan na lang guys. Ayan. Kasi may paparating pang ano, yung, ano yun? Nata di ko, nakasashi, paninda ko. So yung mga ano natin, may tuyo doon. Ito naman ay, dito kasi yung mantika ko na lang ilagay sa yung ano, yung mga marami akong bote ng mantika dito, hinihingi ko ito. Ayan. Hanggang doon. Ayan. Yan, ito, briska tuna. Ilagay ko ito. Iba-iba kasing mga ano. Ayan. Hindi pwedeng mag-ano, mataas. Ayan. Ipatungan ko na lang ng iba. Ah. Ayan guys. Okay ba? Okay. Yan. Okay, dapat ito na doon. So, may miga. Mayang stand na doon. Ang gusto ko sana ay i-move dito. Yan. I-move natin dito. Ay, may mga sardinas pa pala ko dito. Dito na lang sa likod. Ayan. May corn beef pa oh. Bumili pa ako ng corn beef na last time. So, hindi ko na kailangan guys na bumili pa next time. May mga ano pala dito. Ilagay ko na lang sa likod nito. Ayan. Yung mechado. Kasi may mga luncheon meat pa ako dito guys. Baka dito na lang yung iba.
Ayan. Ayan guys. Ayan na lang. Guys. Mushroom. Mga ano pa pala. Bagoong. Ito. Pwede. Bagoong. May pork and beans. May pork and beans po. Ayan. Dito kasi ito ang ayan. Itlog. So, yan. May binggo dito na. Okay, ayan. Ito guys, baka doon sa harap. Yan. Nougat. Nougat lang yan, oh. Coffee po. Hi, tindera. Ito na lang lagay ko dito. Ano? Okay lang naman, no? Yan guys, ilagay natin.
marami pa akong gagawin, guys. Ayan. So, ano dito ilagay natin dito? Mga candy. Ito mga candy. Okay lang po ba yung orange ko dito? Ito pong dami ko kasi, guys. Yan. So, ang gagawin po natin ganito. Ay! Meron tayong gagawin. Alisin ko yung mga ano doon. Ayan, pasensya na po at aalisin ko lang yung i-move ko lang yung kasi laging naiinitan kayo siguro ano siya, nag-curve. Ayan. Ayan, wait lang po guys. Ayan guys, oh. Nag-curve kasi yung ano, kaya dito ko na lang ilagay. Yan. Lagyan ko na lang ng isang ano. Ito na lang. Dito. Ayan. Okay. Ayan guys, oh. Ngayon, alisin po natin yung mga tinapay niyan mamaya. Yan. Oh. Yan. So, ilagay ko muna guys dyan. Kailangan ko kasi ng wrap dyan para makita itong mga ilagay ko muna ito guys, yung mga ano. Kailangan ko pang paglagyan ng mga maliliit. Ayan. So, dyan ka muna. Ang galing mag-alikabok, guys. Yan muna. Ngayon, ang gagawin po natin ay, kasi marami po akong para sa chichirya. Pero saan ko kaya ilalagay lahat? Yung tinatawagan ko yung sumasagot guys. Yung delivery ng soft drinks. So yung taco, kailangan ko na ng upuan guys dito sa aking, ayan guys, nandito na. Kunin ko na yung upuan ko. Ayan. Butas na. Ayan.
Iba-ibang flavor kasi. Ito parehas din. Ito spicy. Plain. Spicy. Kasi guys, may mataba, may ano na ano dito na yung gaya nito. Tignan nyo, napakataba po. Ano balong? Ay, basang. Ag-deliver dala kay Mutikwate, soft drinks. Ay, naibusti ko ayaw. Soft drinks. Ayan, tumawag po sila mag-deliver ng ano. Kaya habang nandito pa ay mag-ano pa ako, ano to, cheese. Ano yun? Mayroon palang spicy cheese. Akala ko yung ano lang. Ito kasi gustong-gusto ng pamangkin ko dyan sa kapitbahay namin, anak ng pinsan ko. Ito ang hinahanap niya lagi. Ayan. Kasi ang gusto ko pag piatos-piatos. Yan. Kasi maganda rin kasi humiram ako ng ano ng puncher yung malaki. Yung napapalaki nabubutas dito guys, kaya ito at least ano, alam kong ano yung ano niya. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang cute na. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Nagsing ka na kita dyan. Ay. Ayan. So ito, dyan ka lang. Ito muna, alisin muna.
Tapusin ko muna yung piatos. Kulang ba yung piatos? Ay, ay, nandun. May spicy pa pala. Kasi may spicy din sa taas. Hindi. Samahan niyo ako guys. Salamat po sa inyong suporta. Hindi ko makita-kita kung sino yung naka-tune in. Thank you so much po. Pa-likes naman po. Thank you po. Gusto kong bumili ng wrap yung sinasabi ko dyan. Oh. Para ano ko. Saan na mabili ko yun? Okay. Mix ka na dyan dahil ano na yung nag-iisang ano. Kasi ito yung mga ano ko eh. Yung mga bago dyan. Ayan, yan muna. Ito, piatos. Spicy. Yan pala yung spicy. Ayan, parehas sila. Ala. Ala. Ayan. Ano pa? What is it? Hindi eh. Ayan. Hanap ko rin. Piatos. Matias na. So, paano po ito matatapos guys? Tulungan niyo naman ako. Ito pong loaded guys. Mahal dito sa amin kaya yung pinuntan ko kahapon mas mura. Yan, 10 pesos po ito. Ibaba ko muna guys.
Sis Irene, thank you sa support. Ngayon ito pa ano natin. May mula. Ay, deng! Lukas na bilang at pa-ultrasound sa ate ko, diyan malayain nyo. Bueno, Sige. on Wednesday man ni doktora. Ay, ang kopay lang kami. Sa saking naman diyan, kuna naman na ating kung kami kita, dati ko ni mother ko pa blood test naman ti kuan laboratory na. Kung panun tate ko niya tay, agpakwa kayo. Kita to kung pula naman ko daading kung ngorte agpakwa kanyata. Nasakit pa ilat ko na nakot. Ada mo referral ng tikwan. Ultrasound. Wen. Inyo ti ba ultrasound ng ating whole abdomen ba? Di may kualat tangay namin taga sakit latta ko na idi. Ayun pa kwami nga idi. One whole abdomen ba? Siguro. Ah, So nga, tatako ni alak ko pa di blood pressure na sakti doktor-doktora na. Kaya nagadabot sa trabaho. when, So sa sunod di ba nakita kami yung dati ko sa ulcer sa Daycare. Wednesday di ate. Wait. Doktora mismo, sonologist. O ano? Kung Ngamnawan suna. Ay talo ito ba? Talo lima lang ata. Kung wala iba tang nakita. Ngayon kulay pa lang. Ganyan na. Ano sa'yo, Kulay? Oh, 5 lang. So kung naman ko na kami nga inuwadirati na kami nang hindi ko birtos. Ay, Alam to BP ni tatay. Wen, kana mo. Ata ba lang na. Hindi kwarta iunag. Ay, Uri balong ka na kala kwarta balay. May! Ay, ano siya? o yung sukli mo. Balong na. Ah. May bumili guys. Sana all may ano, may e-bike. Nya, punta ka na. Punta sila punta sila mag-practice ng drum and line. Si tatay na nag-graduate pa rin kaya na ganyan si tatay. Puro yelo. Ay mo man din eh, May! Ito na ka ni Mama noan. Ay! Ay!
May May! May! Ha? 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 Umuna kayo kanon. Sumarunudan. Ayan. Testing mo man ang? Stingaan, awan. Ha? Awan. Sobra. Ore ko bra, deliver na pa lang kami do correct time. Sintimawag ah. Yan mga lips eh. Ne, ano yung nahulog na? Ang ganips. Ang ganips niya pa. Ayan, aris lang po tayo dito sa tindahan. Ito. Ito palang hindi ko nakita kagabi. Pagod na kasi ako kagabi. Ito. Oo.
Hindi kasi may isa. Ito kami order.
mo hindi ko makita. Ayan. Gusto. Masa. So, pansin po natin ito ulit. Ayan. Tabi po natin yung iba. Dito po ilagay dito. Ay, meron pa pala dito yung para sa mga.
Ayan. Nandito po tayo sa harap ng aking tindahan. Naka-organize na po yung mga ano dyan. Ayan. Ayan. Kasi i-upload ko yung vlog ko kagabi. Ayan. At saka yung ano ko na naman yun. So, thank you so much po sa inyong suporta. Thank you so much. Shout out sa inyong lahat.